This recipe will surely be a treat for everyone, especially doon sa mga momshies na nahihirapang pakainin ng prutas yung kanilang anak. Pero guys, bago tayo mag-start, doon po sa lahat po na ngayon ay nakakapanood ng video na ito, please, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-like niyo po ang aming page, The Paragas Unplugged. And, ayun, pa-support naman po. Salamat po. Ayun, thank you. Ayan. Okay, eto po ang ating mga kakailanganing ingredients sa paggawa natin ng papaya ice cream. Sa paggawa ng ating papaya ice cream, meron lang tayong tatlong simpleng ingredients at napakasimple, napakadali lang nito mga momshies. Ayan, meron tayo dito, syempre, meron tayo dito Nestle cream. Ayan, all-purpose cream ito guys. Kailangan ito ay ilagay natin sa ref, sa freezer for 1 hour or until maging thick na yung consistency niya. Not necessarily naman frozen, pero kailangan thick na yung consistency niya. Ayan, para creamy, para maging creamy yung texture ng ating gagawing ice cream. Next, meron din ako ditong condensed milk. Ayan, any condensed milk will do. So, kung anong available sa inyo, yun na lang gamitin natin para makatipid tayo. At syempre, ang bida sa ating ice cream na ito, ang papaya. Ayan, tada! Picture taking muna bago kita katayin. Okay. Ayan. Okay, syempre meron din, kailangan natin ng lalagyan. So, ito, meron tayong tin can dito. Ito yung, ang gagamitin kong tin can ay yung pinaglagyan ng cookies ng aking mga chikiting. Ayan. Kaya huwag niyo itatapon lalo yung mga tin cans. And syempre, kailangan natin ng mixing bowl. So, in my case, mixing container. Ano ba to? Ito yung lalagyan, ice bucket. Ayan. So, dito na lang ako kasi wala akong makitang malaki-laking lalagyan. And, syempre, kailangan din natin ng mixer. Ayun. Ngayon, kung wala naman tayong mixer sa bahay or blender, pwede rin tayong magmano-mano na lang. Kung meron tayong egg beater, yun. Kaso, syempre, mas medyo matagal at mas medyo mahirap maghalo. Kaya, much better kung meron tayong magagamit na mixer. So, itry na natin gawin. Okay, set aside muna natin yung hindi natin kakailanganin pa. Kunin muna natin. So, nahati ko na yung papaya, guys. Ito na siya. So, medyo overripe yung papaya na kuha ko. Ayan, meron pang konting bulok din sa gilid. Pero, tanggalin na lang natin, syempre. Na-overripe kasi ito kasi nakalimutan namin. Ayan. So, yung dami ng papaya na ilalagay natin, guys, depende na rin sa inyo kung gaano kadami yung gusto niyong ilagay. Okay lang. Tapos, imamash ko lang. Kasi wala akong wala akong blender. Good thing na rin, guys, na hinog yung papaya na ginagamit ko ngayon. Kasi, ayan, mas madali siya. Hindi ko na kailangan ng blender. Mas madali siyang i-mix. Ayan, i-mash lang natin. Ayan. So, sige. Sagarin na natin ito. Ayan. Okay. Ayan. Mas okay to lalo na sa mga nanay, syempre, yun nga. Kasi yung ibang mga anak talaga, yung mga ibang bata, pahirapan talagang pakainin ng gulay at ng prutas. Kaya mas mabuti, damihan natin yung portion na ilalagay natin. Yan.
Sige lang. Ayan. Kapag ganito yung itsura niya, guys, yung, ayan, durog na siya. Ayan. Durog na durog. Ganito na yung itsura niya, guys. Ayan. So, pwede na to. Ayan. Okay, then, iset aside natin to. Now, we will mix naman yung ating ano to? All-purpose cream. Ayan. And yung ating condensed milk. Guys, ako pala ay may malaking problema kasi hindi makita yung aking mixer. So, gamit na lang ako ng tinidor. Wala akong mixer, wala din akong egg beater. Okay na siguro tong tinidor. Try natin. Imi-mix lang naman natin. Sige. Ice cream din naman ang labas nito. Okay, buksan na natin muna yung ating condensed milk. So, isang lata ng condensed milk ang ilalagay ko. Ayan. Kung anong mauna, ano to? Gatas ba or yung cream? Pareho lang, kahit anong mauna, pwede na yan. Pwede na yan, guys. Okay. Then, buksan naman natin yung ating all-purpose cream. Okay. Ayan. Ito na ang problema ngayon. Kasi, ayan siya. O, ganito yung kanyang thickness kapag galing siya sa freezer. Siyempre, depende pa rin sa freezer nyo. Ayan, o, ganyan dapat. Parang ice cream na. O, pwede na to, ice cream na to. So, yun yung kanyang thickness. Depende kasi sa freezer. Kung medyo matagal din mag-chill or matagal din mag-frozen yung inyong ref, di babad pa. Yan, sige. Mangalay tayo ngayon sa kakahalo. Ano naman gusto? Yan, hanawit na ako. Tatayuan ko na yan. Sige, halo-halo. Halo. Okay. Siguro guys, pag naka 500, mga 500 times to, itong paghalo-halo na ganito. Pag naka 500 times na tayo maghalo-halo, pwede na nating ilagay yung ating papaya. Ayan. So, bibilisan ko na. Ayan. Hangawit. Pwede ba magpasa, bigdada? Tatawa-tawa ka lang dyan. Tulungan mo ko dito. Ang hirap. Ang sakit sa kamay. At saka sakit sa braso. Lalaki na naman. Dadagdagan na naman ang muscle ko nito. Ay, nako. Alright. So, meron pa rin buo. May buo pa kasi nga na ito yung frozen. Sige lang. Diba? Medyo ano na siya. Lagnaw na siya. Sige, halo-halo. Okay. Once na ganito na yung kanyang texture, pwede na nating ilagay yung ating papaya. Ang ating bida for today. So, ilagay na natin yung papaya. Yan. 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 Make sure na ilagay nyo lahat. Ayan. Para matikman ng anak nyo yung papaya. So, halo-halo, halo-halo. Ayan. Okay lang guys, huwag kayong mag-alala kung medyo may buo-buo na papaya. Huwag naman malalaking tipak. Yung bits lang, okay lang yan. Kasi sa ice cream naman talagang ganon, di ba? May mga bits na tinatawag. Merong cheese, merong cookies, may, ano ba yan? Ano pa ba yung meron sa kanila? So, kaya okay lang yan. Meron pa nga yung mango, di ba? Meron siyang bits. Okay, halo. O, ito another 500 times na paghalo bago natin tantanan. Help me magbilang. Ayan. Isa
haluin ng 500 beses upang ito ay ma-mix ng maayos. Alright. So, sa tingin ko guys, pwede na yung ating ice cream. Ay, hindi ko. Ay, tama. Now, it's time para isalin na yung ating ice cream. Okay. Alright. Okay. That's the other one. Okay. Ayan. And ready na siya para ilagay sa ating ref. So, ayun guys, kakalagay ko lang sa freezer ng ating natapos na papaya ice cream. Ayun. So, ang cue dyan, kung okay na ba siya, we will just need to wait na mag-frozen na siya. And ready to serve na siya. Pero, ipapakita ko rin sa inyo yung ating finished product. Thank you for watching this video. Kung nagustuhan nyo ito at meron kayong natutunan sa aming video, please don't forget to like, comment, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na video. Ayun guys, thank you for watching and thank you for supporting the Paragas Unplugged. Stay safe everyone. Bye-bye and God bless.